guys! Welcome back to my channel. It's me, Kris. So today it's another Halloween makeup vlog and today we are going to be a mermaid. Yes, magiging serena po tayo ngayong araw. So kung ready ka na, let's get started. Simulan natin sa paglalagay ng primer. Don't forget to put your primer before anything else, guys. Napaka-importante ng primer bago tayo mag-makeup. So, dahil mermaid nga tayo today, gagamit ako ng illuminator para dewy lang yung itsura ng mukha natin na shiny. Lalagay ko siya sa buong face ko. Kasi gusto ko yung look na parang oily look. Kasi mermaid tayo. So, gusto natin yung shiny effect. Yan. Kung nahalata nyo, ginamitan ko lang siya ng aking kamay. Kasi mas gusto kong mag-set siya sa buong mukha ko at ayokong mapunta lang sa brush yung mga products. So now, maglalagay na tayo ng foundation. Then, kunin na natin yung ating beauty blender. This time guys, hindi ako maglalagay ng concealer kasi ayoko yung flat na look kasi gusto ko nga parang dewy siya. So, ayoko maglagay ng concealer today. Gusto natin yung parang oily effect lang. Then, kukunin na natin yung ating setting powder pero hindi ko isi-set ang buong mukha ko ng setting powder dun lang sa mga area like under eye and nose lang. Kasi gusto nating i-keep yung parang shiny look natin. So, kung nahalata nyo guys, nakapagkilay na ako off-cam. So, didiretso na tayo ngayon sa ating eyeshadow. Kukuha ako ng purple at saka yung parang blue-green na eyeshadow. Maglagay tayo ng konting dark dito sa line na to. Then, maglagay din tayo sa ating lower lash line. Naglagay na rin ako ng blue here sa inner. So, maglalagay lang ako ng shimmer dito sa my brows ko. So, ang gagamitin kong eyeliner ngayon is yung aking glittery eyeliner. Then, maglagay na tayo ng ating mascara. So, dahil natapos na nga natin tong matang to, gawan naman natin yung kabila. Bago pala tayo maglagay ng eyelashes, guys, magkukontour muna ako ng purple kasi maglalagay pala tayo ng net sa mukha natin para meron tayong kaliskis effect. Alam nyo yun dito sa mga cheekbone natin. So, mamaya na tayo mag-eyelashes. So, ngayon, magkukontour ako gamit yung purple. Yung purple na contour natin, guys, parang magiging base natin siya pag naglagay tayo ng parang kaliskis effect.
So after nating malagay yung base na purple, magkukontour tayo na yung darker purple na parang nagbablock na nagpo-purple na kulay talong. So, ikukontour pa rin natin yung ating mga cheekbone, yan, yung mga forehead, ganon. And maglalagay na tayo ng ating net. Makakabili kayo nito parang stocking guys, pero yung binili ko, yung pang-hold talaga siya ng hair pag maglalagay ka ng wig. So, itong ano na to, net, ito yung magsisilbing guide natin para mas magmukha tayong may kaliskis na parang isda. So, lalagay lang natin to sa buong mukha natin. Ganyan. Ganyan siya. Then, kukuha na tayo ng purple na medyo dark. Aray ko, nasasakal yata. Kaya diba sabi ko, mamaya na tayo maglalagay ng false lashes kasi na-realize ko na tatama siya dito sa may net na gagamitin natin. So, kukuha ako ng parang kulay talong. Iko-contour ko siya dito. Then, imimix natin siya dun sa blue-green na nilagay natin na eyeshadow. Blend nyo lang siya. Blend nyo pa rin siya guys para pag tinanggal natin to, hindi siya yung isang line lang. Parang ano pa rin siya, contour, pero ginamitan lang natin ng purple at saka blue-green. Then, minimix ko siya na parang white na para siyang, para mag-highlight siya. Na hindi lang siya puro green. So, nagmimix ako ng parang blue-green na may shimmer. Blend nyo pa rin siya. Para hindi harsh yung line. Pag tinanggal natin mamaya. Then, naglalagay ako ng shimmer. Then, blend nyo pa rin yung shimmer. Then, gawin na natin siya dito sa may kabila. Blend nyo pa rin. Blend. Then, para mas kita yung shimmer, itap mo siya dyan. Para mas, pag tinanggal natin, para mas makikita natin yung line. Tap lang natin. Then, once na sa tingin mo, nalagyan mo na yung mga gusto mong lagyan na mga kaliskis effect, tanggalin na natin yung net. Pag may nakita kayong mga namumuo-muo, i-blend nyo na lang din kagaya nito. Blend nyo lang siya na parang mag-diffuse lang yung mga dulo-dulo niya. Tapos yung sa may bandang nose natin, maglalagay tayo ng nose line na purple. So, meron ako ditong glitter cream. Ayan siya, guys. Lalagyan ko dito sa may parang lalagyan ng highlights. For more effect lang. Actually, pwede mo siyang gamitan ng fingers mo lang para yung glitters is mag-spread talaga siya. Ganyan siya, guys, oh. So, instead of highlighter, ito yung nilagay ko. Then, ganun din ang gagawin ko dito sa kabila. Kamay na lang gagamitin mo kasi sticky tong ano na to, guys.
glitters na to. Kasi para dumikit siya, powder eyeshadow ang tawag nga dito eh. So, nilagay ko lang siya dyan. For more effect lang ng glitters. Tapos, maglalagay din ako dito sa aking inner corner. Pag hindi kasi finger, parang hindi siya dumidikit. Kaya kailangan finger. Idiin mo siya. Kailangan mo siyang idiin. Ganyan. Ganun. So, apply mo siya. Then, idiin mo siyang ganyan. For more effect, guys, maglalagay ako ng maliliit na gems. Maglalagay ako dito sa may inner eye ko. Itong gems na to. Yan. Lalagay tayong dalawa, then maglalagay tayo sa may noo natin. Ayan guys, kung makikita nyo, naglagay na ako ng false lashes off cam. At yung gem sa inner corner ng mata ko at sa forehead ko, nilagay ko na rin siya kasi maliliit siya guys. So, ang hirap niyang ilagay. Kung makakahanap kayo ng medyo malaki-laking mga gems, mas easy para sa inyo kasi mas madali nyo siyang mailalagay. Gagamit ako ng pink na lipstick. Yan. Then, lalagyan ko siya na parang medyo glossy para hindi siya pink na pink. So, after nating mag-lipstick, for more effect lang ng parang glossy, mag-highlights ako dito sa may collarbone ko. So, ayan nga guys, natapos na tayo ng ating mermaid look for Halloween. Medyo tricky lang gawin yung look na to, pero kung gusto nyo talagang maging mermaid, then pwede nyong gayahin to at gawin nyo sa Halloween party nyo. Kasi hindi lang yung puro nakakatakot, diba? Pwede rin tayo maging fairy or mermaid na kagaya nito. Sana nagustuhan mo ang video na ito. Please give this a big thumbs up at i-share mo sa iyong Facebook at sa iyong mga friends. At kung di ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, hit mo na yan yung button below. Then pag kinlik mo yan, lalabas yung bell. Yung bell, it means manonotify ka sa mga bago kong videos. Anong masasabi niyo sa look na to guys? Nagustuhan niyo ba? Kung may gusto kayong ipagawa sa aking mga makeup, comment down below at itatry ko kung kaya ko siyang gawin. So again, I have to say goodbye for now. See you on my next vlog. Bye!